Hello! Magandang araw po ulit sa inyong lahat. Ito po si Met ng MetsKitchen. So, welcome po muli dito sa aking kitchen. So, ngayon, gagawa tayo ng napaka-simpleng matawag nating panghimagas. Pwede ding, alam nyo, kainin lang pag wala tayong ginagawa. Pero napakadali lang itong gawin. Wala nang luto-luto, hindi na kailangan ng kalayo o fire, kalayo in Cebuano or apoy in Tagalog, but mix lang natin yung tatlong klaseng ingredients. Ito po yung pastillas. Kilalang kilala po natin yan, lalong-lalo na po yung mga elementary pa tayo, yung classmate natin, nagbibenta ng tig-pipiso niyan, no, di ba? So ngayon, gagawa tayo ito para pwede nyo rin gawin dyan sa inyong mga tahanan. So tara, let's go! Ito po yung mga ingredients na kailangan natin. Powdered milk, sugar, at itong condensed milk. So, tatlong ingredients lang. Very simple. As 1, 2, 3. 3 ingredient recipe. So, itong powdered milk na to, 2 cups lang po ito. Pero kung gusto nyong maraming gawin, na mas marami ang output, pwede nyo pong dagdagan. Itong condensed milk na to, hindi natin to siya uubusin. Mga half lang yung magagamit natin ito. Itong white sugar naman ay pang-coating mamaya sa ating output. So, tara, simulan na natin mag-mix ng powdered milk at saka yung ating condensed. Pero buksan natin muna bago hindi natin pwedeng i-mix kasi hindi pa bukas. So, ngayon, kumuha na ako ng half cup na condensed milk. So, kung kulang, mamaya, dagdagan na lang natin. Pero ito, dagdag ito na gradually, hindi yung buhos agad lahat. Dahan-dahan lang para ma-reach yung kung anong gusto natin na consistency doon sa ating mixture. Mix lang. Dry pa. Dagdag muli. Kukuha na ako ng gloves. Gamitin ko na yung aking kamay. Gloves na ako. Kamin ko na para madaling ma-mix. Well combined yung ating condensed milk. Simutin natin yung nasa cup, measuring cup. So, ito na yung 2 cups na powdered milk and half cup ng condensed. So, ayan o. Ayan. Tamang-tama lang yung. Ngayon, i-form na natin into balls. So, if gusto nyo na consistent yung sizes, pwede kayong gumamit ng half teaspoon ba or teaspoon. Depende po sa inyo kung anong
gusto nyo na size. Pero para sa akin ngayon, kasi hindi ko naman to pang negosyo, hindi ko na, diretso ko na dampot. Itong ganitong size. Tapos below. Tapos, lagay natin sa sugar. And then, ulit. Hanggang sa maubos yung ating mixture. So, tapusin ko lang to. Balik tayo. Ito, na-form na natin ng mga bilog-bilog. Pwede nyo rin pong gawing pahaba o anong shape na gusto nyo. Kung kaya yung mag-shape ng triangle, ay let it go. Pero ito, ano lang, round lang yung ginawa ko. So, round ko lang para ano. So, yan na siya, oh. Pwede nang kainin. So, pwede yung i-store. Kung meron kayong lagayan ng may takip, pwede yan. Para mamaya, pwede yung ano yan tawag, silipin o kutkutin o ano bang tawag dyan. Basta, yun na yun. Store nyo lang. Kasi hindi naman pwedeng ubusin to sa isang upuan siguro. Magkaka-tonsillitis tayo, no, sa tamis. Ayan, so, ayun. Tapos na siya. Pwede na nating kainin. Another option po, kung gusto niyo siyang i-store ng sa ibang pamamaraan, pwede niyo rin po siyang ibalot sa cellophane. Cellophane mong tawag dito. Yung para sa pulburon. Then, so, yan. Yan siya. Pwede niyo rin siyang gawing pangregalo. Gawin mo lang siya ng ibang presentation. Ayan. Nakagawa na ako. Ngayon, tikman na natin yung ating pastillas na nagawa. Kuha lang ako sa ulit na piraso. 1 piece. Brings back memories. Yung kabataan. Sarap. Yummy! So, sa ating tatlong ingredients, makagawa na tayo ng pastillas. So, maraming salamat po sa iyong panunood at I hope meron po kayong natutunan dito sa aking bagong recipe ngayon. Actually, hindi na siya bago kasi existing naman siya kahit saan, ano. Pero ito yung aking version ng pastillas. So, don't forget to like, share, and subscribe. Bye-bye!